Ma'am, expanded ang discussion natin sa straight to the point. We'd like to ask you now, tagai daw may guidance, ma'am, nang madunggan na mo nga one strike policy. Unsay buti pasabot ani ma'am as far as kamo sa kapulisan? Well, sa ngayon po talaga, ang guidance is that kapag may mga nangyaring incidente sa kanilang lugar, yung mga significant incidents na hindi na-resolve po agad, maaari po yung ground para po ma-relieve sila sa kanilang pwesto. Katubang nahitabo ma'am sa tagom, kung man ni siya ma'am, mao ba ni ang definition sa one strike policy? Unfortunately po, ito po yung kadahilan kung bakit po na-relieve yung sa tagom because medyo naging sunod-sunod po ang mga insidente na hindi po na-solusyonan. Okay. Under kang Chief PNP Benjamin Acorda, ma'am, expectar ba nato nga dunay mga, tama ba ang term, Ma'am Yudi, kanang reshuffling, reassignment, naa ba na siya, ma'am? We're expecting na may mga ganun talagang movement sa ngayon. Siyempre, usually naman kapag may bagong Chief PNP, talagang nagkakaroon ng Reshuffling. ng mga changes sa commands or mga key positions. Sa ngayon, we're just waiting pa rin lang po. Okay. Ma'am, sigwe ko gamay kay sa Senado, murag init tong discussion kalabutan sa mga drug buy-bust operation. Unsa ma'am ang protocol diha when our authorities, you in the law enforcement sector conducts law enforcement operation, ma'am? They just have to follow the police operational procedure in conducting buy-bust operation. Yun po ang guidance, yun po ang protocol. Okay. Appeal ba sa guidance, ma'am, ang kanang paggamit sa mga body cameras? Yes. Yun, kasama po yun sa protocols. Policies natin na po yan. Okay. So katunggingon nga unlawful drug buy-bust operation, unsay inyong take ato, ma'am, kamo sa law enforcement sector? What do you mean unlawful? You know, kung may mga procedure na hindi na-follow, Yun ang it will be a ground na pwede makasuhan ng administrative itong ating mga kapulisan. Pero hindi ko kasi po nasubaybayan yung unlawful drug operation. sige, ma'am. Ma'am, naging usap-usapan din, don't know if you would like to react, ma'am, yung proposal ni Senator Bato de la Rosa, tanggalon na, ma'am, sa mga local chief executives ang authority to appoint mga chief of police. What do you think of that? I think it's really high time for now, hindi lang siguro doon sa pagtanggal ng but of course yung bigyan din ng sariling budget talaga when it comes to, additional budget. Kasi alam mo sa ngayon, natatanggalin yung authority to appoint ng mga local executives. Kung walang support, mahihirapan din talaga ang kapulisan. Okay. Tama yun, ma'am, no? On numbers, unsa ang atong police to community ratio karon, ma'am? Kanang existing karon? Hindi ko na kung ano yung specific ngayon. Pero kanang atong hiring of new police personnel, is that a continuing thing, ma'am, every year? Yes, continuing din yan mga attrition quota at dapat yung quota talaga na in additional na quota for the PNP. For now, we're waiting for the quota para mag-start po yung recruitment. Okay. Wala naman ko'y pangutana, ma'am, unless na kay gustong idugang ng mga importanteng butang, ma'am, from the Police Regional Office, ma'am. Ma'am Yudi. So far naman po, Police Regional Office 11 ay continue naman sa pagpe-perform ng kanilang mandate. And yun nga po, reminder sa ating mga commanders na to really perform well sa kanilang jurisdiction, secure their jurisdiction, kapag may mga sunod-sunod na mga significant na incident sa kanilang area, maaaring maging ground para po ma-relieve sila sa kanilang pwesto. And of course, in the horizon, ma'am, is the October 30, tama ba, ma'am? Barangay election in operational plan ninyo. Yes. I think
kasama na yan sa preparasyon ngayon. May mga series of coordination meeting pa na gagawin ang ating mga kapulisan and also the COMELEC.